apat sa mga Paregoy. Mga Paregoy, ngayong araw, lalabas tayo. So ito na yung pinakamalayo natin pupuntahan after or during this lockdown. Lalabas tayo kasi kailangan natin magpa-clinic kay Carissa. Ito yung last na, not last, but meron siyang vaccine para sa measles. Ito yung binibigay na vaccine pag nag 1-year-old na yung isang bata. Sama ko kayo para makita natin kung anong itsura ng Boston sa gantong araw. At madalas na tayong hindi nakakalabas. Tignan natin kung anong itsura ngayon ng Boston. So makikita natin may mga tao pa ring nasa labas. Pero usually, simula na lumabas tayo, mga nakikita ko nasa labas ngayon na nagkatrabaho is yung mga essential worker. O nga pala, so yung pupuntahan natin, hindi siya dun sa clinic nila kasi nagsarado yun eh for the lockdown. Pupunta tayo sa may Fenway banda. Ito yung pinuntahan natin dati dun sa may Red Sox Stadium. So malapit doon mga Paregoy. Kaya medyo malayo-layo rin yung lalakarin natin. Okay. Pag tinagos natin tong ano, itong kanto na yan, Berklee na yan. Yan yung Berklee School of Music. Tignan natin kung bukas yung Guitar Center kasi gusto kong bumili ng strings eh. At usually, pag gantong oras dito, magulo dito. Maraming tao kasi maraming estudyante. Pero mukhang walang-wala na. Okay, ito yung school nila. Walang tao. Guitar Center, sarado. So ito yung school. So may mga bus pa rin na dumadaan. Pero alam ko, they're practicing yung social distancing sa loob ng bus. Okay. Dito, madalas nagpe-perform yung mga Berklee student. So, fun fact, sa Berklee student, maraming mga musician na galing dito. Isa sa mga pinakasikat na musician na galing dito ay si John Mayer. Pero hindi yata tinapos si John Mayer yung schooling niya rito. Kasi nag-decide siya na mag-perform na lang. Kaya naging maganda naman yung career niya performing. Another na magaling na professor naman dyan is si Tomo. Siya yung teacher ni John Mayer. Kung pwede nyo siyang i-check sa Facebook, maganda na makita nyo rin siya. Tomo, I'll send the link dyan para makita nyo. Nagtuturo rin siya online, so maybe you can go and check it out. And maybe you can learn something from it. Another person na teacher dyan na magaling is si Victor Buten. Kung hindi nyo siya kilala, magaling na bahista yon. So teacher siya ng Berklee. Anyway, ito yung ano. Ito na yung Boston. Yan, pag dire-diretso mo yan, tatagos ka ng Cambridge. Papunta na ng Harvard tsaka MIT yan. Apartment yan sa taas, tapos kainan sa baba. Okay? So, open naman sila pero take out lang. Panigurado ito, sarado rin yan. Yung bookstore ng ano ng school. Okay, marami rin tayong makikitang mga taong nagja-jogging, naglalakad-lakad. Siguro, healthy rin yon para maka-unwind ka sa, you know, sa mga nangyayari. Tsaka, kung madalas kang nasa loob ng bahay, maganda rin na makatangkap ka ng sariwang hangin. So may mga delivery. Itong The Bebop, isa to sa mga restaurant dito na pwede kang mag-ano, may open mic dyan, pwede kang tumugtog dyan. Pag nagustuhan ka nila, you can play for, I think ano, 30 to 45 minutes. May nakita nyo, may mga nagbabike kasama yung mga anak nila. Ito, dorm to ng Berklee.
tahimik dyan kasi nagsiuwian na lahat ng mga estudyante. Lahat kasi ng classes sa Massachusetts naging online na. So they don't have to be here. They can go home and pwede nila i-continue dun yung studies nila. Anyway, oo nga pala, dito sa Boston, mga pare ko, kasi marami pa rin mga pasaway. Sa buong Massachusetts, naglagay na sila ng law na kapag lumabas ka at wala kang mask, pwede ka nilang hulihin, tapos magbabayad ka ng $300. Ayan. Maganda ang panahon, mga pare ko. So mapapansin din natin lahat ng mga nasa sasakyan, meron din silang mga mask. Kasi nga naman, pagbaba nila sa sasakyan nila, pag wala silang mask, magbabayad sila. So kagaya nito, isang lalaki nag-jogging, wala siyang mask, pwede itong mahuli ng pulis. Ayan, nag-jogging siya, wala siyang mask. May napansin akong pulis dun sa dulo eh. So ayan, kumuha ito sa atin. So once na ma-cross natin tong bridge na to, nasa bridge tayo eh, yan. Okay? Fenway na yan, mga pare ko. Ito yung greenhouse nila dito. Para sa community yan, mga pare ko. Parang ang style nila dyan, magsa-sign up ka para magkaroon ka ng pwesto dyan. I don't know if pang isang taon yon, pero bigyan ka nila ng chance to grow your own plants. Tapos yun, yung iba namimigay din dyan sa community. Depende sa ano mo, depende sa kung ano yung plant mo. Itong babae nag-skateboard na yan, wala rin siyang mask. Okay, so mapapansin mo rin, kahit na naging batas, may mga tao pa rin hindi sumusunod. Dalawa lang yan, hindi nila alam na may batas na ganon, or hindi lang sila sanay na magsuot ng mask at they don't care. Ito, yan, nakikita nyo yung mga building na yan, another dorm ulit yan ng Berkeley. Ang kawawa talaga rito, mga pare ko, since wala silang matutuloy, is yung mga homeless. Yan yung greenhouse dito. Ayan, ang ganda nung ano, puno oh. Yan yung mga nakakatuwang puntahan kasama ng mga bata. Yan, magugustuhan to ni Bella pag pinakita ko sa kanya yan. Si Travis naman, iba naman ang approach nun sa nature, lalo na sa mga puno-puno. Hindi niya ma-appreciate yung mga flower-flower na yan. Ang gusto niya, akyatin yan. Yun ang gusto niya. Gusto niya matry akyatin yung mga puno. Sa likod ng mga apartment na yan, andyan na yung Fenway, Red Sox Stadium. Di ba? Sarap makakita ng puno. Ng mga bulaklak. Ito yung mga simpleng bagay na take for granted natin na matagal na taon. Ngayon, na matagal tayong nalagay sa loob ng bahay natin, it's nice to go out and see yung environment, how they are taking care of us. Kaya gusto kong gamitin itong pagkakataon na to na maging aware po tayo sa environment natin. Medyo naging pabaya tayo to take care of them. Lalong-lalo na sa Pilipinas, marami tayo masyadong carbon footprint, which is yun yung pollution natin sa air. Ganun din yung plastic footprint natin. Na ang pinanggagalingan yan is yung mga sachet. Mga plastic na akala natin pwedeng i-recycle pero hindi, dahil meron silang or contaminated sila ng mga aluminum at ng mga ibang mga substance na nagpe-prevent sa kanila na maging recyclable. At lahat ng yan, pumupunta yan sa mga suwero natin, sa mga kanal natin, at nagkakaroon tayo ng clogging sa mga canals,
estuaries natin, and it can cause flooding. Kaya madalas sa Metro Manila, lalo na sa mga malalaking city, nagbabaha, konting ano lang, konting ulan lang, nagbabaha talaga. Okay? So, nakakalungkot kasi dun sa topic ng climate change, malaking epekto niyan para sa atin. Kaya napapansin nyo, lately, tuloy-tuloy ang typhoon sa atin. Isa yan sa epekto ng climate change. Tapos dagdagan mo pa ng plastic waste footprint natin, mas lalong nagkaroon ng malaking flooding sa bansa. Okay? So ngayon, ang tanong natin, paano natin yan na ano? Ano ba ang natural na ginagawa ng bansa natin or ng territory natin para ma-overcome natin yung ganyang typhoon? Kasi ang Pilipinas, nandyan naman na yan, matagal na. So meron tayong mga mangrove, mga pare koy. Yung mga mangrove natin, yun yung tumutulong sa atin or sa bansa para hindi tayo maapektuhan ng sobra ng mga typhoon. Ang problema ng mga pare koy, sa mga deforestation na ginagawa natin, 50% ang nawala sa mga mangrove natin. At sa kasalukuyan, dahil sa mga plastic footprint natin, sa mga plastic waste natin, lahat yon, okay, kawawa ang mangrove natin. Kung makikita nyo dito, ito ang itsura ng mangrove natin. Okay? So, nasa sa atin mga pare ko, ito yung time para mag-contemplate tayo sa ano nangyayari at anong kayang ibalik sa atin ng nature kung di natin sila alagaan. Okay? Anyway, ayan na yung Red Sox Stadium. So, lakad tayo kasi yung pupuntahan natin ay nasa likod ng Target. Ando yung Target, ayun no, Target. So, yung pinakamalaking guitar center dito, ayan. At siya ay closed din. Nakalungkot naman. It's also nice to drive around. Pero kami hindi namin ginagawa kasi we don't want to risk it. Ngayon, nagkataon lang na gusto namin ipabaksin si Carissa para sa measles niya. Kasi ayaw rin natin magkaroon siya ng measles sa gitna ng pandemic na to. Yung mga blue bike, pwede rin natin ito gamitin, paikot-ikot sa city. Maganda rin yung gawin. Okay, ito yung mga letter nila sa mga frontliners natin. Yan. Ang alam ko, ang target kasi para siyang Walmart. So, alam ko bukas yan eh. Pero sabi ni Joanne, huwag ko na daw subukan pumunta. Kasi baka sa tagal-tagal natin nag-iingat, baka dyan pa tayo madali. Meron siyang ticket. Kung nakikita nyo itong sedan na yan, yung kotse na yan, yung silver. Ganyan magkaroon ng ticket dito. Magkakaroon ka ng orange na envelope, tapos ticket na yan. So ang tanong ganito, paano kung hindi binayaran? Paano kung tinapon lang? Lahat yan nasa system nila. So pag napaso yan, tuloy-tuloy lang nalulobo yung utang mo. Hanggang sa time na magpaparegister ka na, or pag nahuli ka ng pulis for some violation, pag binulap nila yung pangalan mo, makikita nila yung mga violation mo. So imbis na siguro beating the red light ka lang, makikita rin nila na may parking ticket ka na violate. And then mas magiging malaki yung ano, yung consequences na para sa'yo. So kung makapansin nyo yan, didiretso tayo dyan, siguro isa, dalawa, mukhang yun na yun eh. Yun yung feeling ko ha. Kaya tignan natin. Okay. So, you must wear a face mask covering to enter the store. Okay? So, hindi ka lang basta-basta papasok sa isang store dito nang wala kang face mask. I think magandang ano yun, magandang way to prevent din na madamay natin kung meron man tayo yung mga nagkatrabaho, kasi open sila for us para mag-benefit tayo. So, kung di natin sila iingatan, parang sinabi mo na rin na isarado na lang rin nila yung mga establishment nila. Hindi ka rin nakatulong.
Diba? So, protect us, protect them. Yun siguro yung masasabi ko. Protect us and protect them. Responsibilidad natin yun, mga pare. Okay, so kung makapansin nyo rito, blackbird sa gilid ng ano, star ng target. Itong blackbird na to, I highly recommend this. Kung mapupunta kayo dito sa Boston, puntahan nyo to. Masarap dito ang donut nila. Yan. Blackbird donuts. Mapansin nyo yan, Wahlburger. Yun yung business ni Mark Wahlberg. Yan. I think ito na yun. Yan. Harvard Vanguard. Yan yung ano nila, Bella. At ng mga bata. Pero yung sa atin doon, malapit sa amin. Okay. Sa panigurado, maraming umahawak dito. Dito naman yung mga parigoy. Do not use your feet to open the door. Maraming tao gumagamit ng mga paa nila. Bago tayo pumasok kanina, may screening. Tinanong lang naman tayo, wala nang ano. Hindi niya chinek yung temperature natin. Pero tinanong lang tayo kung salamuha ba tayo ng mga may sakit or anything. So wala naman kasi sa loob lang tayo ng bahay. Tinulungan niya tayo para dyan. Pasok lang tayo dito. Okay. So, 6th floor. Tapos kung nakikita nyo, may mga yellow. So, dyan ka lang dapat. So, dahil dalawa kami ng baby, isa dito, isa dyan. So, wala na makakapasok dito. Kami lang. Okay. Saka yung ilaw. So, dahil humabak tayo doon, walang tayo. Mga pare ko eh, natapos na tayo. So, ang nangyari, nag-vaccine si Carissa, tatlong vaccine yun. So, tatlong tusok. Tapos, bumaba kami ng 5th floor kasi sa 6th floor kami kanina. Pinababa kami sa 5th floor para gumawa ng or mag-take ng ano, blood testing niya. So, naka-apat na tusok ngayon si Carissa. So, panigurado, pag naglakad tayo pa uwi, makakatulog na lang to. At umiiyak pa siya kanina eh. So, kakatahan niya lang. Anyway, mga pare ko, salamat sa pagsama niyo sa akin ngayon. I hope na nag-enjoy kayo sa pagsama sa amin. At ayun, mga pare ko, kung nagustuhan niyo to, huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-comment down below at mag-subscribe. Oh, ano mga pare ko, kita-kits tayo next time. Okay.